So, dito tayo niyan, sir. Up, wait. Sila kung ano rito sa pag tinataas ko, hindi ko maitaas ng mag-isa kung hindi ko lang tutulungan. Pwede ko siyang maitaas pero kung nag-iisa lang siya ganun, hanggang dito lang siya. Okay. Sobrang sakit niya talagang hindi ko, pag hinagano ko, Masakit. napakasakit niya, walang talaga kaya hindi ko. Anong nangyari dyan, sir? 2 months na hanggang nakauwi ako galing ng Kuwait. Hindi pa natanggal pero sinubukan ko na sa mga ibang nag-iilot ba? Wala pa rin, hindi pa rin natanggal. Sana tayo na yung sagot, no, sir? Kaya ngayon na may nakapagsabi sa akin yung pamangkin ko na yung bone center na sinabi niya sa akin na subukan mong dala sa kanya. Kasi yung tita niya, kung ano yung problema ng mo, pag ano na pag ano, isang beses lang siya nagpunta doon, natanggal daw yung niya, kaya napilitan akong pumunta dito. Okay. Takas mo, sir. Sige. Ayan. Hanggang dyan na lang yan. Okay. Pero itong kabila, pwede mo pa hintaas yan. Okay. So, dito tayo niyan, sir. Up, wait. Oh, sir. Relax lang, sir. Higa ka muna, sir. Ito. Nang feeling, sir? Oh, nano? Oh, nano? Ali, di daw kayo mo Hindi kaya, pero Oh, nano, sir? Oh, ano, sir? Panumbukan mo na itang kaya, sir. Saking quick. Ha? Na? Atas mo niya. Oh. Oo. Oh, try. Right. Tao mo kinayapin ni Tanay. Yes. Yes, Kaya okay. nasakitan niya. Open. Alright, good. Yeah, relax, man. Alright, so, ano masasabi nyo sa Neurocairo, sir? Okay. Salamat. Kung nalaman kong lumugot ako yung ayan, pwede ko nang itaas, baba. Kamukha nito yung dito sa kabila. Ayan, wala siya kasabit-sabit. Oo, alright. Yes, sir. So, actually, guys, ang nangyari kay sir, hindi siya frozen shoulder, no? So, dislocated yung rotator cuff ng shoulder niya. So, nag-twist. Alright. Congrats, sir. Sir, Ate sir, gagawa pa ganun lang yan, Oo. Ayan, Pero hindi ko na tinutulungan mag-isa, Oh, diba? Very good. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat.